Hello guys, may buntag, welcome to my channel. This is Ari Kilot of Vigo City, Davao del Sur. May na may buntag guys, kung may ligong traditional Filipino hilot, first time yung nakita ng video. Tanawa, paminawagin para sa iyo man. May buntag ma'am. Nakon sa ganit ka? Slide, na kuan, split. O tapos. Kanina, ana siya bunog, lockdown niya. Oh. 2 weeks naman, wala mo ginawa lang mo. Ang bunog, labing taas na sa bunog. 5 days or 1 week yun. Labing taas ha. Pero kasagaran, 2-3 days, 4 days. Pero 2 weeks naman ang mulmul, magyapon din. O saan may nagbulmol? Ang buko. Asa mga kuwan? Dire lang itong mga kahapon, murag na. Buto siya din na. Saka na noon? Oo. Tapos, dati dito lang kanilang mulmul dire yan sa dire. Tapos dire kay katurong dito kay mulmul din siya. Mapitan pa din yung tulog na po. Saan mo kaya na ganito? Oo, ngayon tapos maglakaw ko ka ng magkiang-kiang. Tapos 2 weeks naman. Ito ang kape reliever. Gabira ko nag-inom. Gabira? Silikoxid. Kumusta mo pagkakuan? Na marag mga alaming akong tulog kay marag na wala. Wala yung mga pain niya. Kanigit siya diri ang diri siya. Sunod maabot siya diri tapos. Diri sa kilid, paano diri sa kilid? Wala diri. Diri sa paa, pero kilid. Oo, kilid. Sige. Abot na siya diri. Diri, dapi-dapi. Wala pa diri. Abot na po diri. Taas na kayo. Nagkikita Muna weeks pinakadako naman. ugat, kaning ugat yung dako ko abot na diri. Oo. Alam man siya bunog daw. Hindi ko naman lang mapansin, ang banana, maulig sa kiyod. Oo, sakit na. Ay, namag, hindi niya, anak ka. Ay, abi lang nabunog lang siya. Man, buwan. Niya ako Ubo. Ilakad lang ubo. 2 weeks na. Uspot! Pero, wala man yun yung grabe ng ubo ka na. Ano mo rin? Papil na ako diri sa likod. Diri. Pagbuta ka na ako siya sa lunch pass mo. Naramay siya. Ano sa pagyan? Wala na. Sige, itong balay ni mo, ma'am. Emily. Sige, shout out sa mga silingan, ma'am. Shout out taga Emily dia. Emily. Peace. Phase 1, Arbet. Sa main road. Main road. Natin na pa home service na ko din, pandamay nga wala mamudayan. Naabot na namin sakop. Na-disgrasya to siya. Hindi, wala namin manawag. Nanawag mo, hindi tubagon. Hindi ko, text me, wala mo reply. Diretso may sakop, home service. Wala namin nanawag. Ang saman maminig-balik. Ayaw na lang. Ikaw, Emilia ka. Emily? Emily Homes. Sakto na. Hindi, may diretso po sa home service. Takbo mamigulat. Naku, ba yun ang Emily? Phase 1, phase 2. Natag siya number na doon sa gym. Doon sa gym? Oo, ang asa dapitan doon sa gym na kay. Doon po sa gym. Yung last number kay 9. Ang lood man siya dayon ko. Nanawag yan mo ma'am. Pamunta na itong nabantay diha sa may kuhan. Di pa dugay kay may pinundo. Nagutom na biya kayo no. Kualarga to eh. Wala may manawag. Sige lang. So ayan guys, shout out po Emily Homes, Vigo City Phase 1. Shout out po sa kumare diha sa Phase 2. Jean Palace. Ayan. So, nasa ma'am dali, tabangan na ito mamayo yung campus ko. So, siguro na ba na sa pag-campus mo. Talaga magdukot sa komunikamutan, no? Manikamot ko mamayo yung butot sa kumay mo. Pipeline natin kinapampus ko. So, siyempre, karoon na po nakakita ng video. Please subscribe my YouTube channel. Kaning YouTube, Eric Kilot. And please, follow my Facebook page, Eric Kilot ang traditional. Ayan. So, magsugod ako guys. Shout out ang God bless po. Lahat po ng mga OFW. Manuban makatoy. Mahilot katoy. Magandang buhay.
Pagyaran. Dili mo pang service. Doon na kahit. Kailangan din sa lampas. Apply ka sa Dali. Bugnog yan ano? Ano Dali to lang mo ha? siya, mawala yan. Diba? Bugnog kayo. Mawala siya. Hmm. Ito na pangalan. Rachel. Maray nung tatapos mo sa kabot mo. Yung anak. Hmm? Ha?